Pakisupport. Charity vlogger din po ito. Good morning mga kalingap. Pakisupport po natin mga partners natin. Rich Vlog. Ayan. Ayan po. Ayan, hello mga kalinga. Guys, suportahan po natin Rich Vlog. Napili ko o napili ng nag-sponsor sa'yo. Ayan guys, papunta kaming Naga ngayon. Kasama namin si Madam Dansky. Hello, And mga si Josie Vlog, Mamada, Chris Vlog, and si Daddy ni MM at Amaru TV, and our driver, and road pilot. Shout out pilot. Pilot? Kala ko ba ako lang pilot mo, Mi? Siyang si Juan, pilot na siya. Ikaw ang pilot for today. Okay. Kala ko ako lang palaging pilot eh. Ayan, so, yan na yung labas. Aray ko. Ito daw yung bitukang manok na road talaga, original. So, ayan. Next meet natin pilot, kailangan may YouTube channel ka na din ha. Yun! Meron daw siya. So, mamaya naman. Amen. First time ko nakakain ng huli. Ay, wait lang po. May nagpupok-pok po. Busda. Video he. Naka-play ba yan? Oo. Sarap. Ay, nagpupok. Ano nyo na lang po sir ng ano? Sapa. Walang dapat. Oo. Yan si ate oh. Dito po ba yan ninyo kinukuha? Andito po yung puno? Ulo mo ba kayo? Sa bukid talaga. So, driver, tapik mo. ano talaga? Bot? Salamat ha. Thank you. Okay na? I want. Ay, teka, bigyan ko kayo ng ano. Gusto pa na Ano kami, tiya, subscribe ba? Mga vlogger kami. May sticker ka ba dyan, ma'am? Ito sir, oh. Yan, maraming salamat ha. Sa jeep at saka sa Hindi, gusto ko pa yung bukas pa. Wala na. Isa pa po, please. Isa na lang. O ito, may mga t-shirt dito, t-shirt. Hindi ko yung nagbigyan mo sila. Sticker. t-shirt ng vlogger. Ayun, meron. Ay, isa. Ito. Yan. Madumi na siya kuya. Hindi ko alam kung saan ko naisandal yan. Kanino kaya kasya to? Ito, sana. Maliit. Ay, nahulog. Ito. First time mo din? Ay, salamat. Yan, ma'am. Kanino to kasya? Uy, ano mo na lang. Pambabae. Yan. Sticker na, sticker. Shout out sir. Shout out. Shout out ha. Shout out ka. Shout out. Okay. Magkano ba ito? Kung mga anak Ay, binigyan mo ng sticker at saka jacket. May pwede rin tayo isa. Mga yema, sari-sari. Ganun yan, vlogger eh. Ano yan, ba? Ito ba? Yung bagong ano? Yan o, tuba o. Tuba. Suka na siya. Suka na. Naging Akala suka ko na ito siya. ba? Pansit po. So ayun guys, mura lang dito yung pili sa kanila. Tapos free. Ate, wait lang. Okay, Pangalan dangi. niyo po. Pansit ba to yan? Masarap yan. Ano pa nga po ako ng isa kasi masarap. Si ate, shout out kay ate, shout out. Andito kami sa Naga ngayon. So ayan, ang pangalan po. Shirley. Magaling siya mag-pupok. First time kong Pukpok. makakita ng ganito. Ayan kakukuha lang nila sa puno, no? Sila sa kanila po yung ganito. Pili. So, pupukpukan tayo ni ate, titikman natin kung gaano siya kasarap. Mga kagwap, first time ko nakakita ng pili. Pili. Ayun, pili. Yan o. Ganyan pala. Pwede naman siya ma'am itak. Itak pwede din. Biyakin ko lang siya dito ma'am. Di ba? Yun.
Oh, saan ka pa? Diba? Kalami. Oh, ano siya? Tikman natin. Sabayan nyo kung tikman. Ay, sorry. Lami. Sarap, malinamnam, di ba? Gatas, ang lasa niya. Gatas. Ayan, Lami lasang kayo, gatas. guys. Kasi sa kaser. Pwede marto. Lami. Sanyog. Ang sarap. Grabe. Ay, ako masabi. Sarap. 20 na lang sa'yo, sir. Thank you, Tiha. 220. Shoutout sa imong mga friends. Experience ko ngayon pag pangalan mo, Ti. Dali, kaway, Pangalan nyo, te. Then sabihin mo na, dito lang po kayo sa area na to, address dito, makakabili ng sariwang pili. Dali, go. Oo. Shoutout mo yung ano. Sige, ano nyo yung paninda nyo, dali. Baka may mga dumaan I-promote dito nyo. na subscribers ko, viewers ko. Para alam nyo po mga kagwaps kung saan makakabili ng ganito. Dito sa area. Ate ba siya shoutout ng lugar? Oh, shout out ate. Shoutout yung lugar. Ano mo yung paninda Saan mo? mo, Te? Bili na po kayo ng pili. Masarap po ditong pili. Lugar po, Te, lugar. Sa Ano yung lugar Naga. nyo? Dito po sa Rio Nuevo po. Ayun. Limanan. Okay. Naga. Dito po sa Naga. So, ayun. First try natin to. Ma, inom. Crispy pili lang. 1, 2, 3. Suka, yun din. Ano nga eh? Naman suka eh. Suka. Ay, suka pala to. Naging ano na siya? Naging suka na siya. Paano nga ako? Thank you, Ate Bessie. Yan yung tuba na naging suka. Oh, papalapit mo sana. Alas 6 pa lang siya. Alas 6 pa. Tamis pa siya. Paksiw. Wala siya. Oh, paasim na Masarap siya. siya paksiw. Pag tumatagal, naging suka na. Yan na. Ay, ganun siya. Oh my God. For paksiw na siya. Oh, paasim yan. Shoutout sa tindahan ni Boss. Kuya, shoutout. Kuya, dali. Dito tayo, kuya. Dali. Pangalan ng tindahan niyo po. Crispy pili natin. Crispy Pilinas. Lugar po ng street. Dito, Nuevo. Dito, Nuevo. Ditmanang Camarines. Yun, nasa Camarines ang mga team kagwaps. Ditmanang Camarines. Crispy pili natin. Pasyata. Ayan, Ayun. shoutout. Pangalan po, siyempre. Pangalan mo kuya? Gia Rasanyon. YouTube channel. Blacksmith. Kung mabili rin sila ng itak. Okay, let's go, let's go. Mga itak dito. Alika, Ha? dali kayo gusto. May mga itak din. Ayun, may mga itak din. May mga itak. Ha? Barya kayo? Takbiko 100. Wala daw. Kayo po mismo gumagawa. Yan. May gumagawa. Tara. Sige, okay lang ako. Ayun. Gumagawa sila dito. Wait lang. Ayun. May gawaan. Sige, tingnan lang natin mga kagwaps yung gawaan. Nakapaapo ako. Ayan, tingnan lang po natin. Interviewin natin si Kuya. Dali, pagpanday Kuya, kay i-vlog kita Kuya. Ayun, dito. So, inaano po dyan, iniinit po dyan. Kaway Kuya. Siya po yung dakilang gumagawa po ng itak dito sa Naga, Bicol. Ayan oh. Ayan, may inuulma siyang itak. Pangalan niyo po. Kuya, pangalan po Kuya. Junjun. Ilang years na po kayo gumagawa ng ganyan? 20 years na. Ay, grabe. Yung tagal niyo na gumagawa. Ay, ayun. Nangyari na. Galing po yan sa ganyan. Saan? Ganyan po, ganyan. Ganito ang itsura ng itak. Tapos sinahasa. Diyan, Kuya, ikaw tagahasa. Ay, shoutout Kuya, shoutout. Kaway ka Kuya sa aking mga viewers. Naga, shoutout Naga, Kuya, shoutout. Shoutout Naga. Ayun, ang masayahin sila dito. Kaya natutuwa po ako. Vlog ko si Kuya. Ayan, video natin si Kuya. Thank you Kuya ha. Ayan. Rich Vlog. Okay. Mamaya bigay po ako ng para mapanood nyo po yung ating video. Bigyan po na, papanoorin namin sa YouTube. Ayan, ay sila Kuya pala, binigyan ko na ng calling card. Thank you po. Ayan. Bye-bye guys, kasi may biyahe pa po kami. Bye-bye po, bye-bye. Hingi daw sila ng calling card natin. Mag-subscribe daw sila. Okay. Bibigyan ko ng Ay, kanina ko ba ito chinilas? Ay, sorry po. Sorry. Sorry, nakikita ako chinilas. Hala, ano na nangyari sa isa? O
sis, paghawak nga sis. Ay, nagkakalog po. Paghawak sis, wala ako ng ano ko sis. Feeling card ko, ano ba nangyari? Hoy, umuwi na tayo, nagpurpot-put ka dyan. Apat kami dito puro vlogger. Mga sa rider kasi. Mga rides. Kayo, katulong na lang din po ng channel po namin. Yung ito po kuya. Nakamit nga namin si Juan, si... Yung nakamit namin. Wala na tira? Sa Laguna. Sino po? Yung rider din. Rider din po. Ayoko Nag-rider na. pala si kuya. Rider si kuya. Oh. Asan na si Yo? Ano ba naman niya? Siya naman yung pumalit? Tara, let's go na. Halika na, tabang. Thank you, thank you. Sige ma'am. Thank you po, bye-bye kuya.